Anbaton han imo problema. Karamdan nga nagahatag hin mga sagdon para hakinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla haib. Anbaton han imo problema. Nadangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong perti. Ikang Lunes ngadto Sabado. Anbaton han imo problema. Maupay nga gabi hay matanan mga kasangkayan, hinautunta nga ada kamo maupay nga kahimtang ano yung mga kinabuhi. Pangumusta yung nga tanan, di dayo tagsa nga panimalay. Maupay nga gabi hay mo Ate Beck. Maupay nga gabi hay mo Kuya Joel. Nagtiti ka husay ka gudla Ate Beck. Oo, sige, salamat na lang. Naka-blue kaya na, ako liwat naka-black. Unahan na nato mga viewers. Itakon mic na blend, itakon badok, pati mo liwat mic na blue. Sanglit Marta diri natin maka-comment. Naunahan na. Okay, maupay nga gabi yan aton mga teachers, yan nga gabi. Maram ako nga busy ka mga tanan. It pag-imprinta yung mga mudyo sa preparation na marabot ka pa eskwela. Maupay nga gabi na aton mga teachers sa Tanawan National High School, labi na senior high school teachers. Ang Diyos, mga bless sa niyo mga kinabuhi. Yan nga gabi. O naton mabtik na principal, Sir Michael Reyes. Naton assistant principal, Ma'am Lorleta Rica Blanca. Okay? Yan ang tanan natong mga department heads. Patigap Ate Beck kay Sir Lorente, Ate Sitsay. Bagay umubah, kundi rin naton i-greet yan nga gabi. Alright. O pati hapon na naton mga kasangkayan, mga mamarati, mga kirigta, kabugtuan naton nga adto rayo o gahani nga dapit maupay nga gabi yung tanan. Pangumusta Ate Vic, hansiyahan naton nga nag-tune in na natong programa. Mga pangumusta naton mga kasangkayan kang Yusel Tulibas dida Hong Kong. Nga nang kan Maria Corazon Medrano dida Singapore, maupay nga gabi iyong tanan. Ngan maupay nga gabi Carmencita Isabelo, no? Ngan maram ako. Ngan magandang gabi sa inyong lahat, lalo na kay Joaquin Luna. Yes. He is 2 years old. Joaquin, magandang gabi sa iyo. Alam ko sabihin mo naman sa nanay mo na o nanay, anbaton nan imo problema na. So, kay alas 9 na, no? Oo. So, Joaquin Luna, magandang gabi sa iyo, be. Bibi pa ini, kay 2 years old pa. Ngan sa mga kapitbahay ni Carmencita Isabelo at sa loob ng bahay, Nanay Pasing, Ate Isabel. Magandang gabi sa inyong lahat dyan sa Imos, Cavite. Magandang gabi din sa ating mga kapatiran dyan sa Las Piñas, sa Makati, lahat-lahat ng mga kay Rebecca Bellalonga, magandang gabi. Sa US, kay Ima Avila, magandang gabi. At sa lahat, sa Richmond Toliba, sa Saudi. And sa Cebu, sa kapatid ko, Yes. sa akong igsuon, Manupilong, Ayong gabi sa iyong Ate Yoli, Tonet, yan Lourdes, nga naniyong mga silingan, ayong gabi sa inyong tanan diha. Kami ni Anapod mi para magpaangbit sa pulong sa Ginoo. Nga nanakon mga igsoon diha sa Isabel Leyte. No, si Pastora Delia, nga nanimo pamilya, og si Pastor Felix Manatad. Mao yung gabi sa inyong tanan. Alright. Uban ang iyong pamilya. Okay? So, magampuan na kita, Ate Beck, para hanaton pagtikang yan ng gabi. Amay nga baraan, da mga salamat yan nga kagabion kami, Lord, nalipay, nga adi naliwat kami para magpaangbit sa imong mga pulong. Salamat, Lord, hani mo pag timangno. Haamon o ang haamon mga kasangkayan, yan ang haamon mga FB friends, Lord. Ini nga programa makabot sa ilang mga panimalay. Damo nga salamat amay hani mo gahom nga diin magakiwa hanira magkinabuhi kun hain manhira na lingkod ug hain manhira yan na Lord na higdaman na nihapon. Salamat sa imong anointing nga makabot sa ilang mga panimalay sa ilang kasing-kasing. In Jesus name. Amen. Amen. All right.
Helda Kutoner, dida Netherlands, good afternoon na imo. Nga nanaton mga kasangkayan, nanaton family ha Jesus sa Refuge, Tanawan Leyte, mga leaders, mga young pro, maupay nga gabi ha iyo, matag-usa ha iyo, Ijesa Amarelia, Ijesa Cobacha, Norben Martinez, nga ni Sally Alconaba, og si Brand, Espada, Mercy, Songgalia, nga maupay nga gabi ha iyo, Marilo, TV ngan hiingkar 5 di San Roque. Kumusta ha imo pati animo bukto nga hi Cherry. Maupay nga gabi ha iyo nga tanan. Ngan kami nagpapasalamat gihapon nga hi Salud Isabelo kaupod gihapon naton. Magandang gabi din sa iyo. Ngan kan Veronica Valera maupay nga gabi ha iyo nga tanan. Ang Diyos magabindisyon ha iyo. Alright. Okay. So aden aton nasyahan nga kanta para aton nga tanan. Kasama kaupod ku ikaw, kaupod namong kamo. Yan ang gabi ha aton programa Adbaton han imo problema. Bisan pa kung kumain ka, diri gud mabaya. Hakada kakatuan akon kaupod mo pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Akon kaupod mo pirmi. Mo akada problema malalauman mo. An akon paghigog maamon magmamangno pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod pirmi. Ako an kaupod mo. Hakada problema malalauman mo. Jesus, anaton kaupod pirmi mga kasangkayan nga nalilipay kami nga kaupod namong kamo. Hining aton programa Adbaton han imo problema. At ibig aton anay basahon ang pipirang aton mga comments sa aton mga siyahan nga nag-tune in han aton programa. Yan ang gabi. Okay, kan Ate Jinggal, kan Maria Corazon Medrano, sabi niya, I like your greetings to each other. Nagtitika husay ka lang. Sana Ate Rebecca, likewise din Kuya Joel, nagtitika gwapo ka lang. Uy, salamat kay nabaro ka gihap pag sergitika ko po. Kamugyap namon mga viewers. Nagtitika husay ka mo. Nagtitika husay. Nagtitika gwapo ka mo. Okay? Nagtitika upay. Ano yung mga comments. Hallelujah. Ano mo pasabot ito, Ate Beck, spiritually speaking, that God is changing us from glory to glory, from faith to faith, from strength to strength,
Ibig sabihin, araw-araw ay pinagpapala tayo ng Diyos. Amen. Amen. Hallelujah. Okay, sabi ni Ate Jengol, hey, I am the second one. God bless to our program and bato na nimo problema. It lifts up our spirit at makakabawas ng stress and homesickness, especially the opening song, Mapapagalaw Ulo Mo. Hallelujah. Thank And you. then, kan Ate Rebecca Villalonga, malipayon and blessed evening, Pastor Joel and Pastora Rebecca. Mahupay nga gabi, haaton nga tanan, may the Lord God Almighty bless us all. Amen. Amen. Hallelujah. Okay, Salud Isabilo from Makati. Incar 5, good evening, and Alros, let all that you do be done with love. 1 Corinthians chapter 16, verse 14. Maupay na gabi, Kuya Joel and Ate Vic, God bless you. Thank you. God bless you, Ate Veronica. Naging sharer ka na, Ate Vic. Oo. Kailangan lang ngayon i-upgrade. I-update. I-update ang iyong mga cellphone o mga Facebook. I-update ang iyong mga Facebook and then i-share para ang Facebook mag-reward na imo nga sharer ka. Okay. Last week, Ate Vic, nag-update on Facebook. So, nag-iba na iton bagay tsura. Baga diri good dako nga kaibahan, pero may mga bago nga features sa Facebook. So, i-update ani yung mga Facebook. Face. Makadto ka laha Google Play. Tapos, makikita nimo ang Facebook nga may pulong nga update. So, i-click nimo nga may install dayon ang niya pag-update. Okay. Sige, Marta, salamat. Good evening po, Pastor, ngan Pastora Husay. Oh, Diri Husay ang nakapilyado. Oo. Husay ang akong face. Gani Marta, Balita. no? Ato ni pasalamatan ang Ginoo ha kinabuhi ni Marta. Yeah. Nagla-live hi Marta, no? Ka iya journal, iti Bible verse, iya gin-share nga tut damong kadaman nga mga tao. Yes, that's so, good. maupa ito hiya. Kay diri la ikaw it nadadasig, kundi ang iba nga mga tao nga ito hiya tigaman nga natubo ka na dida ha Ginoo. So, Amen. keep it up. That's a great work. Yeah. Paborato ng Ginoo. So, mao pa yung tangan tanan nga mga Kristohanon mag-share instead iton mga TikTok la no, mga ano pa nga mag-share nga mga nonsense nga yan ang panahon kinanglanon ang mga tao mga espirituhanon nga magdadasig itira kinabuhi. Kuya Jewel, ngayon nakabasa ako han page sa Tanawan Delightful Place. 7 nga negative case. Waray case nga bago yan kundi negative ang tanan nga. Yan ang adlaw. Yan ang adlaw. Negative ang tanan. Glory to God. Praise the Glory to Lord. God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Padayon nato ini mga kasangkayan, susundo natin pagka makuri pagyakan. Susubaybayan natin ini nga tututukan, ini nga aton pagampo nga dahiton mga lugar na kundiin may dahataas nga positive cases. Nganiyan may nato ni gaampo Ate Vic. So yan ang gabi, makamatikitahin mga mensahe tikang hapulong nga Dios ngan magaampo kita hiton mga prayer request, itaton mga kabugtuan, ngan iyo gihap mga prayer request, mga kasangkayan. Kung may ka mo prayer request, live naton ini aampuan, i-comment lang ha comment section. And kung ini siyahan pala nimo pag-tune in, han baton, han imo problema ni Kuya Joel ngan Ate Vic, ayaw pag-alang, pag-comment, kay appreciate namon ang iyo pag-comment. Diri lang mag-view, parang kaparti ka hining nga burhaton. Aton ini burhaton because we believe nga hasta yan ang panahon ang Dios naton nga buhi ang makagarahon nga Dios nagbabaton han aton mga pag-ampo. Amen. Hallelujah. Okay, Kuya Renato Valera, a joyful and a blessed evening to both of you, Pastor Joel and Pastora Rebecca. God bless to your victorious ministry. To God be the glory. Okay, thank you, Brad Renato. The Lord bless you. Haing ka man nga lugar yan na. Patuloy kang pagpalain ng Panginoon. Kan Ate Rosaline, tanabain siya. Maupay magandang gabi po sa inyo kay Pastor Arnel. Arnel. At sa inyong mga anak.
And good evening, Pastor and Pastora. Okay, Vilma Samson. Uy, yan ang itong classmate. Oo, maupay nga gabi ha, imo. Nagtitika husay ka lang. Sabi ko man ni Pastor. Diri la kami ha, diri la kami, nagkamugihap. Tanan nga Oh, nag-view. kita. Tanan nga nag-view, nagkikitahan na aton programa, ang bato na nimo problema, nagtitika husay ka lang. Nga nagtitikog po kagihap. Ano ibig sabihin nito, Ate Beck? Spiritually speaking, may ginbubuhat ang Diyos nga Yes. kabag-uhan kada adlaw han aton kinabuhi. Amen. Alright. Okay. Okay. Sige, Ate Beck. Ate Beatriz Ortiza, maupay nga gabi ha iyo, ngan salamathan iyo pag lead na naton devotional kanina. No, bisan may ada technical adjustment pero sugaron la in Jesus name. Ano ton signal be like or be good. So, Barlando, Angeline, maupay nga gabi ha iyo. Ngayon, nasa rin ni Kuya Renato Valera, your ministry is a great blessing to everyone. To God be all the glory. To God be all the glory. Iyan himaya, di rin ni para amon, Ate Beck. So, yan ang gabi, Ate Beck. Mamati kitahan mga pulong ng Diyos, aton pamalandungan. Kung may daka mo mga Biblia, mga kasangkayan, aton abrihan di daha Lucas Kapitulo 18. Okay? So, buksan po natin ang ating mga Biblia, kung meron po tayong mga Biblia, sa Lucas Kapitulo 18, mula po sa verse 1 hanggang verse 8. Medyo mahaba ito, pero babasahin po natin. Ate Beck? Luke chapter 18, verses 1 to 8. 8. Verse 1, Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. He said, In a certain town there was a judge who neither feared God nor cared about men. And there was a widow in the town who kept coming to him with a plea, Grant me justice against my adversary. Verse 4. 6. Or 6 diretso? Okay, verse 6. Diretso, pala kita, laktaw lang kita. And the Lord said, Listen to what the unjust judge says. And will not God bring about justice for his chosen ones, who cry out to him day and night, while he kept putting them off? I tell you, he will see that they get justice, and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? Alright. May missing, Ate Beck, na verse 4. Verse Okay. 4 and 5. Pwede din mo So verse 4, For some time he refused, but finally he said to himself, Even though I don't fear God or care about men, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice, so that she won't eventually wear me out with her coming. Okay, let us pray. Panginoon, salamat Yes, po sa gabing ito. Napatuloy namin, Panginoon, na matanggap ang iyong mga biyaya, ang iyong mga salita na nagbibigay sa amin ng patuloy na pagbabago sa aming mga buhay. Panginoon, ang aming dalangin ngayong gabi, sa lahat ng aming mga nanonood, sa lahat ng aming mga kaibigan na nandito ngayon live sa aming broadcast sa Baton ng Imo Problema. Ang aming pong dalangin, Panginoon, na patuloy mo kaming i-guide kung anong gagawin namin sa araw-araw. And we pray, O Lord, na patuloy mo yung pagpalain ng bawat isa. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa na nandito, Lord, sa lahat ng kanilang mga mahal sa buhay. At kami po'y nagpapasalamat na Ikaw ang Diyos na mabuti sa amin. Bless us all together, Lord. In Jesus' name, ang lahat ay magsabi ng Amen. Amen. And Amen. So, ngayong gabi, ang ating pong paksa na pag-uusapan ay tungkol po sa patuloy na pananalangin. Na hindi tayo huminto sa pananalangin. Unstoppable prayer. Bakit po kailangan natin na hindi huminto sa pananalangin? Kasi po, sa Biblia, pag tinignan natin,
kahit po sa history ng sanlibutan, ang mga tao na hindi na-give up, nagpapatuloy, meron talagang magandang nangyayari sa kanilang buhay. Amen. Kahit may mga problema, okay? Kahit po dito saan ba ito na may mga problema, marami ding mga maliliit lang na mga hindrances. Pero hindi po yan ang pipigil sa atin upang mag-stop tayo o huminto sa kalooban ni Lord para sa ating buhay. Kaya ang ating pong dalangin sa mensaheng ito ngayong gabi, that never stop praying. Okay? Huwag kang huminto sa panalangin, huwag kang Amen. huminto sa pananampalataya sa Diyos. Kasi naalala ko, Ate Vic, yung sa Old Testament na sinabihan yung nung isang tao na strike ito, While the iron. yan. Merong sinabihan isang tao doon na gumamit siya ng palaso. Tapos magtatagumpay ka kung gaano ka ilang beses mo i-strike yung ground ng yung palaso. At huminto siya. Kaya nagkaroon din ng problema. Kaya huwag tayong hihinto dahil if we will continue, magpapatuloy tayo sa ating pananalangin, ang mangyayari po, meron pong magandang mangyayari sa ating mga buhay Amen. at sa ating kapaligiran. So, praise the Lord na hindi lang tayo ang nagpipray, hindi rin ining atong programa. Lahat tayo, maging ano pa man ang iyong relihiyon, ano pa man ang iyong maging tutuuhan, basta magkakaurusa kita habang pagampo, may dako nga himuon ang Dios. So, aton pagdasig, dinihapulo ang Ginoo, nga kinahanglan magkamay-ada kita unstoppable prayer. Yes. Okay? So, ang ating pong hashtag sa ating mga comment, okay? Ating mga comment, hashtag unstoppable prayer. Okay? Never give up. Yan po. Okay? Unstoppable prayer, never give up. Okay. Ang tanong ngayon, bakit unstoppable prayer? Bakit kailangan natin na magpatuloy sa panalangin? So, ang una po na dahilan, dito po sa sinabi ni Jesus, sa Luke chapter 18 verse 1. Sabi po dito, then Jesus told His disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. Ang salita pong should ay hindi po optional. Kung tayo po ay mga anak ng Diyos, ay hindi po kung gusto mo lang manalangin. Kasi kung hindi po optional ang manalangin, Ate Be, kung gusto mo lang, kailangan tayong manalangin. Otherwise, hindi tayo Kristiyano. Ang isang palatandaan ng isang Kristiyano, hindi siya humihinto Amen. hanggang hindi niya nakikita. Kaya meron tayong mga expression push, di ba? Push, P-U-S-H. Anong ibig sabihin, Ate Beck? Pray something. Pray until something happens. Okay, pray until something happens. So, hindi tayo humihinto hanggang makita natin ang kasagutan sa ating mga panalangin. So, ang una pong dahilan why we need to continue to pray, because God commanded us. Jesus commanded us. Inutos po ni Jesucristo na dapat tayo ay manalangin palagi at hindi tayo mag-give up sa panalangin. Okay? That's unstoppable and never give up prayer. Yun po ang ating layunin habang tayo may oportunidad. Dahil may pagkakataon na darating ang pagkakataon na wala na tayong ganito. Okay? Merong panahon na hindi na tayo magkakaroon ng kalayaan sa live na pipigilan kung sino man ang mag-control sa sanlibutan. But praise the Lord, ngayon na marami pa tayong panahon para i-share ang salita ng Diyos. Yan po ang pinakauna, why we need to continue to pray, because God commanded us not to stop praying. Amen. Okay, number 2. So dito po, nagturo po si Jesucristo ng isang parable or pananglitan hawari-wari, Ate Beck. Itong parable, an earthly story, but Heavenly meaning. has a heavenly meaning.
Okay? Meron pa siyang istorya dito sa sanlibutan, pero ang may kahulugan po siya sa spiritual. May isang balo na meron pong problema. Okay? So nagpapatulong po siya sa isang judge. Siguro mayroon siyang kaso na siguro ang widow noong unang panahon ay wala pong budget, wala pong pera pambayad sa mga attorney, pambayad sa kanyang kaso. Kasi kapag magpapatulong ka sa isang attorney o sa isang judge tungkol sa iyong kaso, kailangan mo ng mga offering. Wala siyang offering. So, wala siyang asawa. So, pumunta siya sa judge para magpatulong. At ang judge na ito ay, sabi ng Biblia, ay walang takot sa Diyos. At sabi dito, wala siyang pakialam sa mga tao. Ibig sabihin, didma lang ang judge na ito. Siguro, kung may pera ka, tutulungan ka. Pero ang balo na babaeng ito, walang pera. Okay? Ang mga balo noong unang panahon ay mahihirap. So, pero sa verse 3, surprisingly, ang balo ito ay she kept on coming. Patuloy siya. Kahit siya ay hindi pinapansin ng judge. Sabi niya, Judge, puligigit ako. Partining akong problema. Kaya dakot ang problema. So, ano ang ginbatonhan, Judge? May ginbatonhan, Judge. Matun kanina na nalikatan natin at ibig. Nasing didi, for some time, he refused. May isang panahon na ang judge ay talagang hindi nakikinig. Pero but finally, sabi niya, kahit ako ay hindi natatakot sa Diyos, kahit ako ay walang takot sa Diyos, at walang pakialam sa tao, pero kay hininga balo nga pirmi nagbabalik-balik ka akon, baga sigit maringasan na inhiya, sabi niya, I will see that she gets justice. So, hakatapusan, nakuha gyap niya ang baton niya problema. Kaya nagpadayon ini nga balo, pagbalik-balik, hasta inabot ang panahon nga nabaton aniya problema. Amen. Ano man itseringan natong Ginoo. Sige, palakpakan nato ng Ginoo, Ate Beck. Okay? Okay. Verse 6. Verse 6. Seringan Ginoo. Pamati kamuhan seringan yung hindi matuwid na judge. Sabi niya, bisan diri hiya matuwid, pero dahil patuloy na humihingi ng tulong ang balong ito, ay natanggap niya. At sabi ni Jesucristo, ang Diyos pa kaya ay hindi magpadala ng kasagutan sa lahat ng kanyang mga pinili na tumatawag sa Diyos, they cry out day and night? Pwede bang itakwil ni Lord ang mga taong ito? Sabi ni Jesucristo sa verse 8, I tell you, He will see that they get justice and quickly. Hindi magtatagal, matatanggap nila ang kasagutan sa kanilang problema. Amen. Kaya may tanong si Jesucristo, meron ba siyang matatagpuan na mga tao na faithful sa Diyos? Ibig sabihin ng faithful, hindi na-give up, bisang guti lang mga problema, patuloy na naglilingkod sa Panginoon. Kaya, bakit po tayo patuloy na mananalangin? Ang kanina, dahil inutos po ni Lord that we should pray. Ang pangalawa, circumstances can change even if it is not possible. Ibig sabihin, ang mga circumstansya sa ating buhay para sa atin imposible na mabago. Pero sa Diyos, walang imposible. Kapatid, mga kasangkayan, walang imposible ha Ginoo. All things are possible with God. Kung padayon lang kita pagdaop pag-ampo di ha Ginoo. Ang ikatulo, God can change the heart of a person. Kung ito mga tao nga aton ginlalauman, yung ating mga nilalapitan natin, Ate Beck, na mga tao na inaasahan natin na wala lamang pakialam sa atin, ang Diyos ay makapangyarihan na baguhin ang puso ng isang tao. Yeah. That's why God commanded us to pray for our leaders. Pag-pray sa ating presidente, pag-pray sa lahat ng nasa authorities, ating mga government officials, sa lahat ng ating mga judge, mga huwes, sa armed forces.
Ito sila ay nasa authority. Inutos na yan ni Lord kasi ang Diyos ang nagbabago sa puso ng mga tao. Pasalamat tayo sa Panginoon na meron tayo mga general sa PNP na may takot sa Diyos. Amen. Alright? So, salamat. So, it's good to know somebody na mga police, mga nasa katungkulan sa pamahalaan, pero may takot sa Diyos at hindi kurakot at handang maglingkod sa mga tao at maglingkod sa Diyos. So, wag nating kalimutan why we need to continue to pray, unstoppable prayer. Una, God commanded us not to stop praying. Number 2, circumstances can change even if it is not possible. At ang pangatlo, God can change the heart of a person. At ang panghuli, ito ang maganda, Ate Beck, there is a reward for those who will not stop praying. Amen. Alright. Mayroon pong gantimpala ang mga taong nagpapatuloy sa pananalangin. They don't give up. Kasi kapag mag-give up tayo, ang nangyayari po, magkakaroon po ng oportunidad ang kaaway na libangin tayo sa ibang bagay. Ngayon, ang mga tao ay nakapokus sa iba't iba, mga online selling, mga TikTok, mga pag-watch ng mga YouTube, Facebook, pero bihira lang ang mga tao na nag-share, isang nanay na nag-share ng salita ng Diyos kahit wala siyang alam kung paano mag-live, basta ang mahalaga, maipahatid niya sa kanyang mga viewers kung ano ang sinabi ni Lord sa kanya sa araw na yon. So, kami po ay nabibless, Nabibless po kami. Kaya challenge yan. Bahala na siya kung mag-challenge sa ibang mga nanay. I-challenge ng 10 days o 20 days. Ganon din pa sa mga bata. Okay, nabibless tayo. Yan ang gusto ng Panginoon na gamitin natin ang social media para sa kanyang kaluwalhatian na maraming tao makarinig ng salita ng Diyos instead ng mga hate, mga pag-awayan, instead mga diri maupay, mga orastorya, mga chismis, mas maupay i-chismis itong mga pulonghan Diyos. Alright? So, yan ang gabi, nagcha-challenge ako iyo. Kung hawari-wari pag inaayat ko kamo, na diri kita mahunong. Okay? We will not stop praying because God will reward us accordingly. Diri man niya na, kung niya pag-abot ni Jesus. Marang pa mo pag-abot ni Jesus kung ano tiya dara. Mga regalo, mga reward. Mababasa natin ha, last chapter ng Revelation. Jesus is coming. Saring niya, my reward is with me. It siya niya i-reward it mga tao nga waray humunong mga pag-ampo. Labi na, diri la para haira, hindi para sa kanila, kundi pananalangin para sa ibang tao. Amen. Dahil kapag ikaw ay manalangin sa ibang tao, bumabalik sa iyo ang pagpapala ng Diyos. Amen. Kaya sa gabing ito, isang bagay lang ang problema, bakit tayo nag-give up? Dahil po merong gap ang ating relasyon sa Diyos. Sabi ni Jesus sa John chapter 15, kung malayo ka sa akin, wala kang magagawa. Apart from me, you can do nothing. Kaya kailangan mo si Jesus. Kung meron kang problema ngayon na hinaharap sa iyong buhay, sa iyong pamilya, sa iyong trabaho, sa iyong asawa, sa iyong mga anak, okay, there's only one problem, ang kasalanan. At ang kasagutan mo ay si Jesus. Si Jesus ang baton han imo problema. Nasa rin ang pulungan Diyos, nga tanang kita nakasala, nga nawad-an hanimayan Diyos. Lahat tayo nagkasala. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Subalit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Kaya ngayong gabi, pag tinanggap mo si Jesus sa iyong puso, magbabago ang buhay mo. Amen. Kung siguro nag-scroll kaya na at Facebook at biglang nag-pop up ang anbaton mo problema, hindi po yan aksidente. Talagang sinadya yan. So, huwag kang aalis, okay? Huwag kang i-skip dahil tanggapin mo si Jesus ngayon at sigurado ko magbabago ang iyong buhay. Magkakaroon ka ng
tunay na kagalakan sa Panginoon. Amen. Alright? So lahat ng ating kasalanan ay pinasan ni Jesus doon sa krus sa Kalbaryo upang magkaroon tayo ng kapatawaran sa lahat ng ating mga kasalanan. So ngayong gabi, manalangin tayo, Ate Beck. Ating iyoko ang ating mga ulo, ipikit po ang ating mga mata, at sumunod ka sa panalangin na ito. Panginoong Hesus, Panginoong Yesus, salamat salamat. na ikaw ay namatay sa krus Ikaw ay namatay para sa aking kasalanan. para sa aking kasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, Patawarin sa mo ako, lahat ng Panginoon, aking mga kasalanan. sa lahat ng aking mga kasalanan. Linisin mo po ang aking puso Linisin mo po ang aking puso sa lahat ng karumihan, sa lahat ng karumihan, sa lahat ng kasalanan. sa lahat ng kasalanan. At tinatanggap kita At tinatanggap bilang kita Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas at tagapagligtas ng aking buhay. ng aking buhay. Sa mga oras na ito, Sa mga oras na ito, ikaw ang aking Panginoon, ikaw ang aking Panginoon. ikaw ang aking Diyos. Ikaw ang aking Diyos. Baguhin mo ako, Panginoon, Baguhin mo ako, Panginoon, mula sa araw na ito. mula sa araw na ito, Sa pangalan ni Jesus. sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kapatid, kung this is your first time na nanalangin, sabi po ng Biblia, lahat ng mga tao na sumampalataya at tumanggap kay Jesus ay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Amen. Ikaw ngayon ay Hallelujah. anak ng Diyos at pwede kang tumawag sa Diyos na iyong Ama at magiging epektibo ang iyong pananalangin at hindi ka hihinto, hindi ka mag-give up. Bakit po? Dahil ang Diyos mong pinaglilingkuran ay tapat sa lahat ng panahon. Amen. Alright. Thank you, Lord. Alright, palakpakan natin ang Panginoon. Alright, meron pong awit para sa ating lahat. Okay? Sana po ay makinig po tayo para po tayo ay pagpalain ng Panginoon. Kinabuhi ko mapunaw, ura-ura na hinbutlaw, nagpagula ang akong pag-abang, akihang mga hata. Nawala ang kabiduan, nagmaupay ang kahintang, paglaon ko at ikang lahain mo, ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarawda, handog mga hatag, kalipay ang akong inabang. Imo lang ko gintambal, ul-ulhan kasing-kasing na para ang tanan nga kuriko. Kinabuhi nagbago, agihain mo, ikaw Jesus ang bulig ko, ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan ko. Ikaw, Jesus, ang kinahanglan ko, ikaw ang akong kalamrag, nga ikaw ang nagbago, han akong kinabuhi. Amen. So yan ang gabi, Ate Beck, mag-ampuanay kita. Labinan aton mga BGMP trainees dito sa Laguna City. So may nag-inform haamon nga may mga positive cases dito sa Laguna. So i-pray naton ang Dios mag-upay nga magprotektar han ira mga kinabuhi. Ate Amen. Beck? Okay, durunganan naton na kapag ampo.
Amay namon nga baraan, Yes, yan nga Lord. kagabion, Lord. Amon gintaas, O Dios, sa imo mga kamot, an imo mga kaanakan, Lord. Nga adto yan na kalambalaguna. Lord God, kami nag-aampo, Yes, Lord, ang mga Lord BGMP trainees, Lord, nga may mga positive nga ginswab pala yan na, Lord, nga si Mana. Oh, God. Nag-aampo kami, Ginoo, nga ikaw maglimpyo, Yes, Lord, dito in nga Jesus' dapit, O name. Dios. In Jesus' name. Ano man nga mga virus, Ginoo, nga masakob, ang training center, Lord, limpyuhin ni pinaagi Yes, in the sa name imong balaan of nga Jesus. dugo. In the name of Jesus. Ang ngaran ni Jesus, ini nga virus ka, umiwas ka. Yes, in Jesus' Ang ngalan name. ni Jesus. We command you in Jesus' name to come out, han mga lawas, han mga trinis, kay waray kagakup, kaira mga kinabuhi. We believe, Lord, that waray distansya, hanamon mga pag-ampo. Yes, Lord. Kay ikaw ang Diyos, maoy gamhanan, naghimo sa langit ug sa tuna. Amay, Lord, ang mga normal, ang ipinangangabat, Lord, ang mga waray sakit, proteksyon ni, Yes, anira Lord, mga panlawas. in Jesus' name. In Nga waray virus makasulod, ira makatapon na ira in Jesus' name. Kanan maga nga positibo, Lord, nga pagswab yan na Ginoo, nagpositibira. Lord, otro nga swab, Ginoo, maging negative Yes, sila in in Jesus' Jesus' name. name. In Jesus' We name. declare it right now in Jesus' name. Lord, salamat, Amay. Hanimo pagkiwa, hanimo pagpamuhat, nga diri na, Lord, ma-extend na nira quarantine, kundiri, Lord, kapag swab nira maging negative, nga normal Tanan, na nga Lord, tanan, in Jesus' name. para makastart nira, Lord, ang nira training. In Yes, oh Jesus' Lord. name. Yes, in We Jesus' declare, Lord, we declare sa mga lalaki, sa mga babae nga mga trainees, sa mga BGMP, sa mga pulis nga mga trainees. Yes, Lord. Lord, ikaw mag-cover sa imong Yes, balan nga Jesus. dugo, haira, Lord. Lord, we use the power of the blood of Jesus Amen, to amen. cleanse them, Lord, in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. And and amen. amen. Glory to God. So, salamat po sa Panginoon. So, wag tayong hihinto sa ating mga panalangin, sa lahat ng mga viewers natin na merong gustong ipag-pray, ay patuloy nating ipag-pray, mga kapatid. Okay. So, may prayer request po ako. Gusto ko po ipag-pray niyo si Nanay Pasita kasi po may sakit po siya ngayon. May lagnat po siya. Maraming salamat po. Mama Nanay ni Pasing. Carmen. Okay. Panginoon, salamat sa Yes, buhay Father ni God. Nanay Pasing, In Jesus' Nanay Lord ni Carmencita sa mga oras na ito. Lord, anuman ang kanyang nararamdaman sa kanyang katawan, Jesus' name. in Jesus' Lagnat name, po, pangalan ni Jesus. ikaw nga lagnat ay umalis sa pangalan ni Jesus. Panginoon, salamat sa mga oras na ito na ikaw ang Diyos na nagpapagaling, Panginoon. Sinabi mo sa iyong salita na pinasan mo ang lahat ng aming mga kasalanan, kasama ang aming mga sakit. At sa pamamagitan ng iyong mga sugat na naangkin sa iyong Hallelujah, likod, hallelujah, Panginoon, Jesus. by the stripes of Jesus, Yes, Lord. you are healed. We Amen. are healed. Jesus. Si Nanay Pasing ay intambal na nimo Ginoo. Salamat ang katambalan. Yes, Father nga mabalik, God. Lord, ha normal, aniya pagpati, aniya Tikang lawas. Tikang hiya ulong at tiara pa in Jesus' name, be healed. Salamat po, Jesus' Panginoon, name. sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. All right, Okay, Natibek? may dapat kita sa nga prayer request gihapon, kagabi, kang Arlen. Ano? Di kang Manila, nagpe-prayer request yan. Ya mama, nga may ada bukol hiton, anos, na kinahanglan operahan, pero wala pa maoperahan tungod din nga sitwasyon niya na nga makuri iton pagkatuhat hospital. So, pray anay kita. So, padayon kami Ginoo na nalangin, Yes, Lord. Lord. Thank you, Jesus. Usa nga nanay, Ginoo naton viewers, naton viewers, Lord. Aniya mama Ginoo may da bukol hiton iya anos Ginoo. Yes, in Jesus' Nagampo kami, Lord, nga ikaw magpakupos niini kay makuri Ginoo hiton pag-opera yan nga taknat tungod iton sitwasyon, O Lord, ini nga COVID. We pray, Lord, for the healing and the comfort of the family, Yes, Lord. in Jesus' Ining mga kabaraka nira kuhaa Ginoo, tagi sila, Lord, in kalinaw sa ilang yes, hunahuna Lord. in Yes, Jesus' Lord. name. Ano man yung may mga sakit, Lord, tanan palakasin nimo, Lord, anira palakasin mo ang irang mga hunahuna o mga kasing-kasing Oh, nga in the name of malampasan Jesus, Ginoo in the ang name mga of balatian in Jesus' name. Waray imposible ha imo Ginoo. Nga bisan pa man, Lord, ini nga sitwasyon, O Lord God, nga new normal,
makarawat namon ini Ginoo para Lord maayos ini nga tanan o Lord God. Ngan Lord tanan Ginoo nga may mga balatian, Lord hiranat, sipon, ubo, trangkaso man, sakit hatian, Yes, O Lord, Lord. Yes, sakit Jesus. halikod o rheuma, arthritis, Lord, cancer man in Jesus name. Waray gahom ini pinaagi Yes, sa Lord. ngalan ni Yes, Jesus. Lord. In Thank you Jesus' for the name. healing power In right Jesus' now, name. Lord. In Jesus' name, we bless your name, Lord. We glorify your name in Jesus' name. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Thank you, Purihin Lord. natin ang Diyos. Alright. Patuloy natin ipag-pray, Ate Vic, dito sa Tanawan. So, good evening sa ating Mayor, Mayor Pelticson, upod kang Ma'am Penny, upod tanan ng mga Tanawan LGU. So, we will continue to pray na mabakante ang ating mga quarantine facilities, yung mga paaralan na ginagamit sa mga oras na ito. Panginoon, salamat po sa gabing ito, Panginoon. Patuloy kang kumilos sa bayan ng Tanawan. Mula dito, Panginoon, at sa mga bayan, Panginoon, kung nasaan nandoon ang iyong mga viewers, Lord, we pray na ikaw ang Diyos na nagpapagaling lahat ng mga LSI, mga OFW na Thank you, umuuwi, Jesus. Panginoon. Doon pa lang sa kanilang pag-travel sa airport ay maging malinis nila sila, Panginoon, at pag-swab sa kanila, pag-test sa kanila, they are all negative in the name of Jesus. At Yes, salamat po, Lord, we Panginoon, believe sa in Jesus' lahat na nandoon ngayon sa mga quarantine facilities ay patuloy mo silang bigyan, Panginoon, Lord. Thank you, ng Jesus. kagalingan at malakas Thank you, na Jesus. immune system ang kanilang pangangatawan. Yes, Lord, Lord. we declare Tanawan to be a COVID-free town. Hallelujah. At sa lahat ng mga bayan na kung saan nandoon ang iyong mga anak, Hallelujah. from Luzon, Yes, Visayas, and Father God. Mindanao, Thank you, Jesus. we declare that the Philippines is a COVID-free country in the name of Lord. Jesus. Amen. Yan po Thank you, aming Jesus. dalangin, samot Hallelujah. dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. And amen. Praise Praise the the Lord. Lord. Purihin natin ang Diyos. Alright, Ate Vic, meron pa tayong ipag-pray. Adi, may da nagpipray po. May dalot nagpipray para aton. Okay, thank you. Salamat. So, Lord Almighty, we pray for Kuya Joel and Ate Beck together with their children, that you bless them, expand their territory in influence, keep them safe in all ways. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Yan, kailangan namin yan. Salamat sa iyong panalangin. Thank you. Nakakatats naman. Oo. Thank you. Praise the Lord. At alam namin na lahat kayo'y nananalangin, ano? Hindi lang ma-express, pero we believe nga you are praying for us. Amen. Thank you so much. Okay? Okay, Ate Beck? So, para sa ating lahat, meron ating awitin. Si Jesus, ang aking musika. Paborito mo ni Ate Beck? Ako nagkakanta to, kundi diri para imo o Ginoo. Tungod diri ako, maaraman kahulugan. Ako nga ni waray good hinungdan. Yan ang musika nga hatag, nati kang kasing-kasing ko, ini nga awi. Pagdayaw haimo, tungod gintubos ako. Sanglit ang awit ko, haimo. Jesus, ang akong musika, naghahatag ng kadasig kada letra nga nota. Jesus, ang akong musika, akong naghahayag, hakada pagkanta, nga hi Kristo buhi ako. Yan na ang musika
kang hatag, nati kang hakasing-kasing ko iningawi. Pagdayaw hai mo, tungod gintubos ako. Sanglit anawit ko hai mo. Jesus, anakon musika, naghahatag king kadasiga kada letra nga nota. Ni Jesus, anakon musika, akong naghahayag, kada pagkanta nga di Kristo buhi agon. Ni Jesus, anakon musika, naghahatag king kadasiga kada letra nga nota. Ni Jesus, anakon musika, akong naghahayag, kada pagkanta nga hi Kristo buhi ako. Alright, Ate Beck, Jesus ang musika. Ngan, gusto namon pa makabatihan mga musikahan mga nanay, ano, right? Mga challenges na may mensahe kay nakakadasig ito. Di rila haimo, pati yan namamati. So, baga namingaw naman ang mga nanay, Ate Beck, ang mga kanta. Oo, gindadasig ko ang mga women's, no? Ang mga nanay nga mahilig magkanta. So, gindadasig ko ka mo pag padayon pagkanta, nga padayon ka mo haniyo gimbubuhat, nga mag-share haniyo mga kanta, nga mag-share haniyo devotional, diri lang again pipicturan, kundi i-apply good niyo, and i-apply niyo, mag-share ka mo, parang gin-share niyo as an sugadini ba, tapos ka man imo i-upload. No? So, para kami liwat nga nagkikita, nga iyo pastor, nalilipay nga nag-bless liwat kami. Nga makasiring kami nga ginsusubad niyo kami, nga amot maupay. No? Alright. Susubdon it maupay nga mga paagi para ha Ginoo. It purpose ni Ate Beck kay ginsugo kita ang Ginoo nga i-share ang maupay nga sumat. Di rin lang pinaagihiton pagbasa at Biblia, kundi pinagi pagkanta, pinaagihiton paangbit, hanimo journal, hanimo nabasa na Biblia, pinapakalat naton ang mga pulong ng Diyos. Habugos nga kalibutan na, take note, di rin lahat tanawan, kundi nababati han bugos nga kalibutan. Nanda mo kaya, Jewel, it nagkikita ha aton hagawas sa Pilipinas. Oo, tama. Oo, an average sa naton. So, labi na ha, mga taga-tanawan, nga mga wari-waray, di na Region 8. So, nagkakalat, as far as Canada, nga to Netherlands, nga di ha Australia, nga di ha Hong Kong. So, aton ipakalat ang pulong ng Diyos. Samtang may napakita panahon. Okay? Take the opportunity. Alright, Ate Beck? Okay, so mag-pray kita yan para hanaton mga kabugtuan. Amay nga barahan, Yes, nagapasalamat Lord. Thank you, kami Jesus. kanimo, Lord, sa dako nga kahigayunan nga imong gihatag Yes, kanamo. Nga kami, Lord, makag-pray, hanamon mga kasangkayan, nga namamati, nga nagakaupod amon, hini nga aton programa, Lord, nga anbatunan imo problema. Salamat, Amay, han mga anak kanimo, Lord, nga nagahatagod in panahon, naglulod sila, Lord, Yes, para Lord. kula Thank maka-online, you, nga Jesus. makabunyog, hini nga aton programa, Lord. Salit ginupanalangini, inayra mga kinabuhi, Amay. Panalangini, Lord, anira mga panginahanglanon, suplayira, Ginoo. Yes, Lord. Anira mga balatian, kung may inaabat man, upaya, Ginoo. Nga ini nga sitwasyon, malampasan, ini pinaagihan amon pagtuo nga imo, nga ikaw ang Dios buhi, nga magtarambal, Yes, buhi, nga magsuplay, nga labaw sa nga tanan, ikaw ang tagiyahan amon mga kinabuhi. Amay, panalangini, Lord, ang pamilya ni Florinda Indic, Lord. Yes. Kan Carmencita Isabilo, Yes, yung mga Lord. pamilya, Lord, kang Sali nga kang Nunoy, O Lord Jesus. Kan Hilda Cotoner, Lord, sa imong pag-bless sa ilang pamilya. Yes, Lord. Kan Big Valera nga naniya anak, Lord.
kanati Rebecca Yes. Villalong nga, O Dios. Thank you, Hallelujah. Jesus. Salamat, Amay, hanimo pag-bless sa irang kinabuhi. Kan Aba maligro Ginoo. Salamat, Lord. Yes, Lord. Hanimo padayon nga pag-bless sa nira mga kinabuhi, Lord God. Yan salamat, O God, sa imong padayon pag-bless sa kinabuhi ni Mercy, og ni O King sa iyang pamilya, Ginoo, kan Chaimi Makaray di Daburawin. Salamat, Amay, Yes, hanimo Lord. padayon, Thank you, Lord, Jesus. nga pagbindisyon, haira. Bless them, Lord. Lord, kang Bless mampili, pahilieno, Lord. Yes, I-bless oh mo, God. anira, mga anak, Lord, aniya kinabuhi, nga Yes, niya mga Lord. panlawas, Thank you, Lord. Jesus. Kanda Biti, Ortiza, Lord, aniya Fernando, pamilya, o Lord, Kumbarlando. mga anak ko, Lord. Salamat, Lord, baskan Renato Valera, Yes. gihapon. Amen. Aniya pamilya, o Diyos, hallelujah, kan Yusel Tulibas. Salamat ang kadaugan, nga mong gihatag, iya, Lord, kan Jisa, Kubatsa, Ginoo. Damo nga salamat, kang Malin, o kan Angeline, nga naniya Yes, anak ko, Lord Lord Jesus. God. Pati kan Myla Ortiza, Ginoo. Salamat, Lord. Hanimo padayon nga pagpanalangin, bisan kan Mika, Manatad Larios, Lord, nga kan Hana, kan Juju, ngan kan Jayjay, Lord. Salamat, hanimo pagpanalangin. Haira mga kinabuhi, O Diyos. Kang Marilo, kan Kalib, Ginoo. Daghang salamat, Yes, O O Lord God. God. Lord, bisan pa Ginoo, kang Ate Jingo, Lord, mawara, Lord, aniya homesick, Ginoo. yes. Nga padayon niya, Lord, nagasuporta naton buruhaton, Lord, nga nag-enjoy siya, Ginoo, sa atong buruhaton, Lord. Nga naging kaparte, gihapon niya, kanda Norbin, Lord, nga pamilya. In Jesus' name, Yes, padayon ka O Lord. magapanalangin na Thank you, ira Jesus. mga Thank kinabuhi. you, Lord, kanda Engkar o kan Cherry 5, kanira pamilya, Yes, Lord, Lord. didasan Bless Rocky, their panalangin family. sila, Lord. Kan Hazel Medrano, Ginoo, in Jesus' name. Kan Vilma Samson, Lord. Yes, Kan thank Ate you, Lord. Rosalina Baensya, pati kan Pastor Arnel. Arnel, Lord. Thank you Bless for the good them. health, Lord. Thank you for the blessing upon them, Lord. Whatever anira pagabuhaton, Lord, maging prosper ini. Yes. Kan Christina Papiuna, in Jesus' name. Kan Alex, anira Ginoo ministry, Lord, didaha burawin, Lord, kan Ma Margaret panalangini. Yes, Lord. I-comfort mo, Lord, ang tanan-tanan nga adto ha burawin, Ginoo. Damo nga salamat, Yes, Lord, thank pati you, kan Jesus. Salud, Isabelo. Salamat, Amay, hanimo padayon nga pagpanalangin na irawa Yes, kinabuhi. Lord. Thank you, Tanan, Jesus. Lord, nga makasangkayan namon, nagkikita, nga Lord. nagkikitaya na, Lord, pero waray hira, Ginoo, Mag-comment. mag-comments. Lord, But bless bless them. them, Lord, supernaturally, Yes, in Jesus' Ginoo. name. Lord, anamon bungtuhan tanawan, anamon Mayor, Ginoo, Yes. and Mayor Peltixon, pati Bless ni his asawa, life, na niyang pamilya, anamon Vice Mayor, Ginoo, Dr. Flores, Oh, Jesus. pati ang mga konsihalis san bungto, Yes, mga oh, barangay captain, Lord, salamat, mga konsihal, gapa barangay, Bless tanawa, mga tanod, Lord, Bless tanawa. tanan, Ginoo, mga teachers, Yes, mga, bless our teachers, Lord, mga oh, Lord. supervisor, Ginoo, DepEd, Mga Lord God, principals, oh, mga principals, Lord, tanan, Ginoo, nga ada ha government nga nagtrabaho, Lord, mga police, fire department, Lord. Yes, oh, Hallelujah. Ada Ginoo government, Lord, ada ha munisipyo Yes, nagtrabaho. oh, Bless mo ni Raman Bless them, kinabuhi, Lord. Amay. Salamat, Lord. In At mga Jesus' farmers, Ginoo, nga nagpakabuhi. Para, Lord, may da mga utanon, nga may mga pagkaon kami, Ginoo. Dagan salamat, Amay, Yes, mo Lord. pag-supply ni Raman kinabuhi, Thank you, Lord. Jesus. We thank you, Father God, nga Thank diri you, kami Lord. nagkukulang tungod kay ikaw nag-bless sa mga farmers. Thank you, Intagan mo, Father. hira, Thank you, Ginuin, Lord. maupay nga kusog. Para Ginoo kami, Lord, makakaon. Ug daghang salamat. Yes, oh Ani God. mo pagpanalangin ang tanan-tanan, Oh. Ginoo, in Jesus' name. Amen. And amen. Amen. Hallelujah. Okay, wala na kita panahon. Praise the Lord. Amoy ni Kuya Joel. Nga nini, Ate Rebecca, makasiri nga iyo, maupay nga gabi nga tanan, nga ninaton programa, Ang baton, hani mo problema, don't give up praying. Unstoppable, itaton hashtag, unstoppable prayer, don't give up. Padayon kita ha aton mga pagampo. God bless you. Good night ha aton nga tanan. Sweet Amen. dreams. Hallelujah. Ang Diyos magabindisyon hayo mga kinabuhi.